Na. Talaga bay. Quezon City may matraffic. Matraffic siya sa Quezon City. Yan na. Nandito siya. Saan ka na? Quezon Avenue. Pasok tayo sa Pegasus. Sanay ka pa sa Pegasus. Silang ba masabit eh. Dire-diretso ka. Imbis na makauwi tayo ng maayos. Nahihiya yung vlogger. Ayun o. Taxi. Ay nako, taxi sigurado yan. Ano yan? Pag ganyan. Pag taxi sigurado. Naku, sit, ano pa? Gobyerno pa yung ano. Kawawang taxi. Gobyerno pa. Kaya ko ba yun ano? Baliw. I-ano ba sa card? Hindi. Mabigat talaga. Hirapan nga ako, ikaw pa kaya. Gusto mong madisgrasya doon sa elevator sa loob? Salamin pa naman lahat yun. Hindi ko yan kaya, kailangan alalay ka rin. Doon ka may 7-Eleven ka muna Ha? mag-park. Mayroon doon Biyernes ngayon. Meron ba doon? Oo, pag Sabado okay lang. Madaanan, mapadlakan. Di sa simbahan. Mag-park ka muna. Iakyat ko muna sa Pito. Tapos, itay kita doon. Oo, akin na yung card. Mag-park ka muna sa simbahan. Oo. Iwan ko na to doon. Ano, sakyan natin pa Motor. Motor, nandun yung dalawang motor sa mandahan, tanga. Kayo nga. Kuntira. Kung commute, Gagi. Walang sasakyan doon, mabutan tayo ng alas 4. di maglakad.